Marami ka pang gagawin. Kasi naman. Ayaw ko ba? Masay kita. Si ate matry. Masay kita. Maano ka? Maano? Maano? Mama, very zero. Yeah.
ano, yan, di ba kung magpapando? Hindi. Mahal, Ha? kaya kung panantay ka na tuwing naman, Ha? Ano yun? Sa lipas mo ba? Ha? Ano mo mo magpamunting? Ako magunting sa imo. Malan. natalbot mo pa. Oh, kaya magpamunting ka na. Oo, taon yan. Sa ano na, marunong ko sa hapon. Yun, di ba, mga alas 5 na. Alas 5. Ano ko alas 5? 5. Bakit ko na, alas 6 ako ba? O ano naman? Hindi ko na magkarigo. Hindi ako magkaralan ka na. Kagan ng baby powder. Buha, set. Magkakon mo ka ng underbig. Maglabakara ka na doon mo. Tapos ipunas mo dyan. Yun yung madoon. Magkarigo ka may nakarap ka ano. Tapos kailangan doon. Hair. Ano naman ito? Ay, nagkakalipadot ka. Ay, kasi ako, ikaw dyan naman kung saan sumahan. Yung nandun kami, puro kami ang ha? Ano naman? Ano yung sirang ka? Ha? Hindi. Ano yung sirang ka? Ha? Ang mga ano yung sirang ka? Lahat. Pura na kasi na. Ano yung mga magisirang ka mo? Tanghang. Hindi lang. Dila. Aba, Corn beef na sana. Highlands corn beef. maray kung ano, kung tawag at lang.
Kumitaan. Ito, yan. Duman. Ito ko umani. Ito, yan. Diba?
Bawal. Ma? Ano kitanong mo, Ann? Oo, man. Ha? COR? Ano COR? COR. Kung students lang yan. Kaya ang dapat
Di ba kakain ba yun? Tapos yung pizza ko, yung pizza ko. Dito sa barangay, ay idea lang doon. May ano, student lang din. Hindi mo masalanan sa bata. Iba ang ba yan? Yan ako na, sa vlog. Wala nang parehas yung pizza. Nagpapariyak ka na dyan. Sinitama din. Ay, hindi natin makasunod sa video.
Ah, kuryong ko lang. Ada one. Kita tak tahu apa. Ako bikin chicken. Ada one year. Ada one year. O, ingat, nag-iisip ka. Ako ba ako? Puro saan balong? Para sa rumali. Hindi ko nagano na balong ko. Dad, ito. Flying to the sun, but it's smoke. Flying to the sun, let's go. The rock is a baby. When you told you see the baby, flying to the top, up there. Flying to the top, turn, turn, turn. It's flying to the top, turn, turn. I'm flying to the top, turn, turn.
mga pistol, mga Ako ba doon? para sa Ay, mahal man lang. Tatanong ko sa'yo mo na eh. Ha? Tatanong ka. Ano? Tatanong ka. Grade? Hindi na puro buha. Hindi, ano niya naman ito? May music bro. Sumisalang sisiyan bro. You rock. I need to play. Body to the top, top, top. Body to the top, top, top. And body to the top, top, top. And body to the top, top, top. Oo naman. Na-space. Na-space. Diba? Namadyak ka. Namadyak. Naglukso ka na, te. Bawat ilukso. Nadal ka. Tama. Lumalan. Dala. May kurda, wala nga dito. Ikaw man ako na kinakiluta ka kasi isang ko algas na nga ka na. Siraw, siraw. Wala ka na. Ang kurda ako sa Kamusta? rock and music though.
Ayuda. Huwag ka namin. Thank you, Vinny. Ito kasi ako na Vinny. Teka. Tingnan mo lang na. Mga buko! Pakataw ko ang pag-pag-pag-pag. Pinatawin na. Bakit talagang Ikang TV kong naman.
kang bubo. Ano ba? Tawad. Tugon mo na sige. Masayo pa ang audio. Hindi, nagtakba ko.
mga dito sa ano. Ay, parang ka to. Puro na sinama. Ito mga kalaban. Maria. Magdalawa.
Duman, pili ka duman sa ko. Jangan akan mendorong Hindi kasi ako nagagawin. Alam naman gusto ka na rin. Kaya, so, ulit eh.
Ano mga oras na mag-isip? Ano tol? Sa pagkain mo, ano ka? Pero pag sa ano, Ang ano, pagdo. Pero wawal. Ano nga, pero bagyo. So, ano na, hindi ka. basta lang, okay, Sunday. So, pares na kita ng cellphone. Buta, burlak ko cellphone mo. Usually,
Ikaw, Buwan. Saan ka? Saan ka? Binili ko sa number 27. Morning sa Trento. Kasi mo nag-play ko dati. Ang barabag ko sa ibang dapat. Pero kung dito nag-vlog ka, Hola, mama. CR. CR. Ayan. No, ano, wala. Hello. Alam mo, ay, bago mag-atitay pa. Tapos, maganda na yun. Ano, ba? Number 27. Number 27. Ha? Pero may parang siya na pinahintay niya. Nag-pwede niya din dati. Iyo. Ha? Ano boy? Wow. Score niya ba? Ano boy pinili? Wala. Wala. Ano ba? Sabi mo pa ba sila? Ha? Okay. Iya. Tawag ka. Tawag ka ni Mother. Tawag niya yung Adel.
Yan ako. Wait na, wait lang. Kamay tigaan. Ay, pangapit na ba? Ay, Uy, ano ba? Ginang mo? ikaw yan. Ginang mo? Dahil, sa pala sila sa iba. Dahil mo na sa na iba. Bagyan. Wait. Tidak ka na. Alam ko po ito. Ano yung dahil dito? Paano kayo? Hindi na napaka-friend ko. Ini mo malakubot. Dami na ako ba malabo? Bakit man? Ang malabo. Ayan. Mura. Dahil mo nila sa CCTV. Ayun. Doon. Oo. Ano na Yeah, pa. Doon pa. Ano na daan? Princess Alive. Mapanikira ba niya ko ah? Princess. Ano mo kung ano kung ano mo? Ang ano mo, head sa baga princess. Ray. Yan. Anong tigil mo? Tigil. Ano yun? Tigil. Tigil. Palitan mo. Kasi okay mo yan. Okay. Kasi check mo ginagawa sa printer proper. Yes, sir. Ano man? Hindi yan. Ano? Photo paper yan? Iyo. Pinili mo? Iyo. Kasi bombo.
Hindi naman ang tutulong. Ang tunulungan ito. Yan. Oh. Oo, yan to. Kaya skin test natin. Skin test mo yan. Oh. Elon, may niyo. Oo, ni vaccine malabo. Oo, ni palito. Elon mo pa ano talaga ini. So, Iyo, pinalabog ko talaga yan. Pero sumuni kaya, malinawak ang marin sa dati ko, anapog ko sa kuya. Ayun. ako,
Sabi sa bro, tawag ko yung yun na naman, yun na naman. Anong rumamba? Basta. Ha? Ano? Ha? Ay, sige. Huwag ka na kayo. Yung sa libo. Kasi pwede mo sa tao. Hindi na dito na.
Sige ba? Sige ba? Wala. Grabe. Bayo ba? Ha? Bayo. Welcome, Fudge. Fudge. Hey, relax, relax. Hey, pwede mo muna, Rob. Hey, connected, sir. Connected mo. Connected mo. Hey, upload mo na. Ito lang. Patuloy. Ito lang. Ito lang yan.
Dapat sa drama ka ayun, may pag-ibig mo ako ang pinatuloy. Sa drama ko. Ade, Ano ako? ayun, may mga friends niya. Pero kayo din. Ano? Sampon. Wala na. Ano? Ano yun? Ano ka na pala pa yung Look, ikaw? nako. Sabi mo, Sa amin pa ano, idikit mo sa sabi mo, magkano magsura? aso. Puta ko. Uy, magalamat mo. So, sige daw. So, kasi daw. Ay, kaya. Sige daw. Sige. Sana mo. Sana ko na. Kaya, kung pero ako po. Longge yan. Baka tumunin. Ako na. Kasi mo. Pwede na ba? Ulo.
Sayang. Nato yung di na nandiyan. Kasi mo siya nandiyan. Bisa nyo. Ako dyan, hindi naman nakalunok sa pagkat yan. Bilo? Yaman sa... Yun ang training. Pero totoo. Ay kasi ano? Pero totoo. Nadog na nga lang kayo nga. Isa ang ano. Ibang nakadog sa Hindi ka na pantay din. Makalipot. Uwi na tayo ikong bigyan. Wala. Ayun. Magkaban mo yun. Tingnan na. Ganito ito. Ako daaw, kino-kino. Okay lang yung pizza. Ikaw, ano ko? Ay, mahina niya. Ay, mga patch nila. Grabe, ganahin ko, ha? Kasi binigla ko ba? Ako lang ako na. Wala siya na ako na. Sa to. Wala ko. Pwede. Wala akong gusto. Wala si Wanda. Wala akong pinyo. Piniti ko na ganun. Puro ko na nagkamasin. Check nito nga si Bro. Kasi sabi ka lang, "Oy, tara na." Ikaw ba sa kanila? Pares mo sa namin na yan. Ano ba kaya ka? Ito ang pagpipima. Ano ba kung nagdaro ko kung nagdaro? Parang kaya na to. Ay, natitipang ngayon. Ang kahit wala akong shot. Ano? Pag kailan sa pamilya mo, Partida, no gay. Iyo, ayaw. Ano ba to? Gusto ba yun? Yan, sino, sino yung bro? Ito wala sa set na. Dito ma, sabayan ako. Pag-luksyon, sabayan. Mulat na lang wala. Kawa. Ito po na wala po na. No, i-radio. Alam mo na, baba pa na agad dyan. Simulator na yun. Sige lang.
Ako na buhat, di ba? Ayaw mo, di ba? Ayaw mo nini. Sabay ko. Bawal na ito. Alam mo, Tapos na, hindi madami. yan ako si Kumurin. Ikaw ba hindi? Jay, mapera ka, Jay. Balik na doon. Ulay ko pa nga. Jay, mapera ka, mapera ka, Jay. Hindi ka pass na pera ka, pass. Hindi mo pass. Sobra. Pag ginagdo. Boom! So, Wala ka lang. yun naman talaga. Kailangan naman patanggulan. Kailangan. Sige na. Kailangan no. Kaya wala naman medyo so. Kagat na naman po si... Problema ka kaya. Kaya man sana. Diba? Bawal yun. Kagat mo ka sana. Ang hais, talaga na. Saan naman ang sana? So, Diba yun? Ito talaga. yan. Wala man, si G ang ilaw. Nagaling na dyan, Jay, sa grupo. Tumawag, wala na ko nga. Pag golden plate, Jay, ano mo sa'yo, dapat please? Bang naman. Kabawo ko kayo mga magagawa ka. Wala na ako. Pero kung magkakago, yan ang tulog pa. Huwag lang makapunta pa ako dati nakakapagpa. Kapag nahayos mo na yan, gusto nyo, baga na ako. Harap, gawa na na. Ito na po din ang kakawat. Wala ko din sa mga kasama. Wala ba, nag-set na ako ka. Ay, nag-aam ka. At hindi talaga yun dyan. Ay, mga nito yan. Ay, Ito bilhin mo, yung grade. Ay, makakawa. Ano yun? Hindi pala. so nga, yung ito na nga, Pip.
Pero kung nga, nagkakaling gaya, nagkakaling sa likod. Sa likod, madali na naman. Nag-view. Makalong ka. Dito na. Ito ang account. Release doon. Ang ayos pa. Pasiguro, pasiguro. Aray. Ayos. Ito nagagawa sa ayos. Dahil wala kayo pag-play. Paano ko naman? Wala ka nakatutulog. Pero po, ano naman, laki gabi. Jadi juga siya. Ay, pang-slide na ito. Wala naman siya. Wala kayo. Pero, jadi juga. Wah, ang ganda mo na. Sige. Ano na ba? Diba? Kasi hindi ko ba din? No? Aray. Yun ang ulan. Yung kanilang. Wala naman ang pang-slide. Wala naman ang pang-slide. Pero, class ang mayaw. Aray, yan ako dyan. Sama-sama ka na yun. Kailangan lang na. Adil. Adil niya. Ay, mga bagat yun. Hindi mo yan din. Wala ito. Aray. Hindi mo kasi ito. Ano ba? Nagsama? Nalimbasa na lang. Tapos ko, ano ay? Sino? Wifi sarado. Lahat mo laman. Video. Nice.
Ha? Iyaw ko rin, wag. Uli. Sabay pera din. Ay, sabi na kalit din yung ito. Bakla, baklas. Uy, akal pa, kailangan yung balik. Pinig-pinig mo sa mga nilot, no? Silay. Silay. Bakla. Nag-clear. Kaya ka ano? Wala mga kaya. Wala, mag-rinig daw. Ibang bili, basta rin, karagasuan. Gusto ka na daw. Gusto ka daw. Ha? At daw. Gusto ka na daw. Ayaw. Pangod ka. Ako na. Ako yun. Gulo to. Ano kung mga malabuan na rin? Kaya dito ba talaga? Hindi na ba yung mukbang? Dalawa man isa pa yun. Silay. Hindi ba nila? Sa'yo mo to, sa'yo sa payo sa mga. Dahil ko lang. Kaya. Oo, isa pa yun. Ano ba yun? Nagyapat niya ba yung binabastistan ko yun? Noon. Noon. Yan ang nagyapat niya ng gusto. Nagyapat niya gusto. Ano ba ito? Baby. Gusto ka ba Yung yun? pwede nga ito, Jay. Pwede nga ito. Ah, baby episode. Diba po? Diba po? Sino po? Ilan? Balik ka lang. Kasi diba, pwede ka nakakupo. Uy! Tiglik ya, ano yung video? Boss, ano ito? Titigil na lang. Isip talaga? Gusto ka ba yun? Yan, tayo sa rifle. Say malito, say Korea. Uy, Uy, magpidyakan! ulikat na naman ang Nawala ang dulag. Gusto tayong bawas. Lagyan na daw mo! Ha? game na. Basta na matapos lamang din ka na. Ilang hanap ko kang kala ng game. Ayun! Gusto ko ba siya kayo na ka-screw? Ay, game.
Ay, bilis niya. 1 minute. Di gusto lang kita. Sa nagpisto lang. Leo. Pagkaman, Jay, pag- Yung sa pisto mo. Ano to? Pares mo sa piso. Pares na. Ayun. Sa pisto mo na Hindi nun siya ni Jay. Yung chick. Kunin ako naman makasa na pisto lang. Sa pisto lang. Wala, yun. Hindi. Ako muna. Wala na. Adog na doon. Ikaw karawang ko nga ni. Kaya punta ka. Ano ko kumain? Ay, Wala na. Ikaw karawang. Puro karawang lang. Hindi. Ay! Wala ya, di na kaya. Kapag bibigyan. Karawang ni. Sa baksin, hindi ko ma- Pero kaya araw ini, Ay, kumagulakan. Hindi mo. Tapos na. Saka na ako. Lubid! Lalim ba ito sa baba? Suyento. Yan. Sila ka na eh. Lagi niya daw. Hindi ko malalim. Oh, mabulakong kaya nga, you. Eric, mura. Uy, nahulog! Uy! Basta mga pula. Dito kayo! Dito dali! Nadip. Mabulakong kaya nga, you. Hindi mo na kaya. Hoy. Terkenda. Ano boy, terkenda. Terkenda. Kaso ba kung nga may pera ako? Magkano ka? Magkano ka boy, nakano?
Wala ko gawin. Hindi ka nakakabody. Nagkita na nila, ano, nabulero. Lalo, 20. Wala. Wala, ano ba? Wala na mga gusto na. Ayun, kita ko yan, Kuya Pistan. Kuya Pistan. Kuya Pistan. Kuya Pistan. Kuya Pistan. Oh. Parang kita. Ano? Ano ba nakaan? Ikaw pa naman ako ako. YouTuberan. Sarap ito, YouTuberan niya. Wow. Video, nasa araw pa ka ng video ka din. Ay, pati talaga siya? Security guard nga din. Baka vlog. Kita naman yan naman. Ano naman. Wala, 200 naman. Ay, kwenta ba na? Hindi, nagtatapos. Ito ba? Nagtatapos. Matawag ka na. Sabi niyo, Ako pa ko. dati po sila nagsanay. Ang pamilya ko man. 10 hours ago na siya active mo. Tapos ang chat mo sa weekday. Di ba, ang sobrang tapos?
Sa fourth. Kasi ba ako ito? Tama. Wala kung nagpakuha ng yan. Hindi mo ako ano? Bakit? Puro ba kami ano? Bago pa. Hindi ba? Makulukot. Hindi ba? Ano ba ako dito sa ano? Bakit? Ano ba ako? Hindi ba mali?
Gray, ha? Ha? Wala.
Basta. Hindi na. Okay. Don't let me down, don't let me down. Ano sabi ko? Music. Hindi ka ba isa?
Di ba rin yan?
Upload mo na. Murang ko na dito. Video na doon.
Pero pinuusan. Ay. Babay, pero good nga lalaki. Gusto mo yan? Exercise,
Dragon. Jadi kita untuk matikan media apa bisa kita. Tapi kalau kita tidak ada Lalaki. Claro, para ellos. Puta! Ano ito na ba mo? Yung buwa. Baka ba? Pero ba motor? Hindi ko na. Bangun na. Ilaw ka na mama. Kasi, please.
Hindi mo na kayo.
ako mag-garage. Ang ina, wala, return. Wala ko pala kaya, ano, full, ano, patagulog mo. I know I've been a boy to stop, for I know that it is good to walk with another.
Yeah, that's better. Yeah. Yeah.
Okay lang ako. Ako ko yung WP ay ano yung pick ko. Maumong na ba yun? Maumong word document. Pick ko rin yung pala yung pick ko. Kung nga sa future kaya,
ya. Dumanda
kilala mo yun. Ano ba? Sakit na ulo, wala naman masyadong ginawang pagkakas sa kanto. Kaya naman nandito sila sa magkakasap mga talentata. Pero bago, huwag ka lang masyado, inaano mo na ako. Like ko kasi dito, Senora, maganda ka sa laro. So, pag hinahabi ko ng ato, kaya sa pagkakasyon namin. Kaso, wala na ako ginagawa ng ano ba yun? Ito mo, may mare. Ito. Sabihin mo, na po nag-TV. Sabihin mo, mo yan. Ano? Bakal ko ba? Sabihin mo, Malugod na naman, malugod sa pega, kaya pagyan, Diyos ang kanyang kabamihan, tapos mo kami na dito, bilang ka ng mga kami namin kaya lalabas na ang kulit, magandang ang mga kasi nilalaro na naman yung hata ng pakisay, ang mga kasi kaya pinag-six-six ka ng sisensya, ang lang para nila naman pinagsisira ang lakad ay naririnig mo ko ang nagsasabi ng bagla ang may nanginaan at mga pabarang pinatawag ang pinasaya sa kahirang lang pabarang nagawa na namin ito hanggang silog ang buwan noon. Hello.
Malipot ka na nga din lang. Walang right.
nasawa. Ay, nag-ibo. Napilit ko nga yung nag-ibo.
Ah, tapos ako,
Kaya lang tama. Kaya ano pangarap?
Ay, natulad na pinag-ginagawa. Dapat mo lang yung mukha.
Mga palitan.
Kaya may, Kilo. Manawag sa pinaka, sige rin ito na lang. Sa agapan, makaraga.